Sa content namin na ito ay ipapakita namin sa inyo kung ano yung aming sitwasyon sa tuwing kami ay bababa ng bundok at pupunta ng city para mamili ng aming supply na pang isang buwan. So, dapat mas maaga pa ang aming paglalakad. So, naabutan na kami ng alas 6 sa daan. Dapat alas 5 sana dahil kukuha kami ng videos sa daanan. Kaya matatagalan kami at hahabulin namin yung jeep na aalis ng alas 8 doon sa baba. Meron din kaming mga kasabayan na naglalakad at ito sila ay pupunta din ng city. Kailangan naming bilis-bilisan ang aming lakad dahil alas 8 aalis ang sasakyan doon sa pinaka-terminal sa baba. Sa taas na yan kung saan makikita ang mga kabahayan ay dyan kami nagsimulang bumaba. At ang nahawanan na yan ay ang magiging kalsada pagdating ng panahon. Mula dun sa ilog ay makikita kung gaano nakataas ang aming naakyat at itong part lamang na to talaga ang nakakapagod kapag ka ikaw ay papunta ng city dahil magsisimula naman ang daan sa pababa at itong mahaba-habang paakyat na to at kapag nakarating na doon sa patag ay lahat na yun ay pababa. So yun naman ay kabaligtaran kapag pauwi na dito
dahil mas marami ang paakyat at mas mabigat na ang daladalahin dahil sa mga pinamili. So kapag papunta pa lamang, magaan lamang yung bitbit kasi ang aming dala ay mga damit lamang. Sa panahon ng summer ay napakadali lamang naman maglakad dito dahil walang putik. Pero kapag panahon na ng tag-ulan, may mga bagyo, ang daanan na ito ay minsan natatabunan ng lupa kapag may landslide. Ang mga kahoy ay nakaharang kasi nagtutumbahan. So hindi siya minsan madaanan. At ito ang tanawin na makikita sa bundok na ito, ang mga nagtataasang bundok. Nung ako'y unang makarating dito ay ako'y manghang-mangha talaga sa paligid na panay hinto ko, panay video ko. So noon hindi pa kami vlogger noon, nagpa-practice pa lamang ako. So noong mga panahon na yon, hindi pa kami mag-asawa noon. Dati kaming OFW ni Mr. sa Taiwan, parehas kaming factory workers. Tapos bago talaga kami magsama ay nagbakasyon muna kami dito sa kanila. Ito naman ang unang barangay na madadaanan mula doon sa taas. So kahit magpabundok-bundok lamang ang mga tao dito ay ang iba ay simentado ang bahay nila at nakayero. Sa kabahayan na yan sa baba ay dyan magsisimula ang aming biyahe at yan ay isa din sa mga barangay dito sa aming municipality. Wala pa bang alas 8 ay nakarating na kami dito sa kabahayan. Nag-start kami ng mga alas 6, kaya ang aming lakad ay umabot ng mahigit 1 oras, pero yun ay may hinto-hinto pa sa daanan. Kapag ka summer nga, mas madali lamang ang paglalakad. Pero kapag tagulan, malamang aabutin na kami ng 2 oras dahil madulas ang daanan. So kung makikita nyo ang mga kabahayan ay medyo dikit-dikit, walang masyadong espasyo dahil nga ang mga kabahayan na ito ay nakatayo sa taas ng bundok. No? So walang sapat na espasyo para magkaroon ka pa ng malawak mo na bakuran. Kaya dikit-dikit ang mga kabahayan. Pasado na alas 8 ay wala pa rin nakaparadang sasakyan. Kaya napaisip na kami kung paano kami nito makarating ng city na wala ng sasakyan. So sabi nila walang mga driver kasi meron silang dinaluhan na okasyon. Kaya tumawag sila ng jeep galing sa ibang barangay para sunduin kami. At buti naman walang masyadong pasaheros ang jeep na ito kaya ito ang aming nasakyan. So ito ang isa sa mga problema kapag wala ka talagang sariling sasakyan dito, no? So, hindi mo hawak yung oras mo sa pagpunta ng city. Kaya, mas maganda talaga kung may sariling sasakyan, pero yun,
Kung meron kang budget, pwede kang bumili. Ang daanan na ito ay hindi pa talaga lahat sementado, pero ito'y kasalukuyan na ginagawa kasama ang road widening. So may part sa daan na ito na one way lamang talaga. Kaya ang mga driver ay sanay na sila maghanap ng kanilang pag-aatrasan kapag ka merong kasalubong na sasakyan. Sa ngayon ay medyo gumanda-ganda na ang daanan, pero nung ako po ay nagbakasyon dito ay talagang mas matindi pa ang daanan noon. Itong mga bagong na semento ay isa to sa mga mahirap daanan, talagang lubak-lubak, pero ngayon malapit-lapit na ring matapos at sana dumating na yung panahon na smooth na talaga yung biyahe. Kapag ka medyo malakas ang ulan, merong bagyo, ganito ang nangyayari, nagkakalaglagan ang mga bato. So may mga panahon na ang kalsadang ito ay hindi nadadaanan. Katulad nito, no, merong kasalubong at one way lamang. Kaya kung sino yung merong maluwag na espasyo na pag-aatrasan, ay siya ang magbibigay ng daan. Hindi pa man kami masyadong nakakalayo ay na-stranded kami dito ng mga 30 minutes. So ang biyahe kasi mula doon sa barangay na yon hanggang doon sa city ay aabot ng mga 2 oras o minsan mahigit pa. Depende sa bilis ng jeep magpatakbo. So itong dump truck ay nabaon na yung gulong niya dyan sa putik, hindi siya makaahon-ahon. Kaya sila ay tumawag na ng backhoe para matanggal yung putik. So buti na lamang no nakadaan kami. At bawas na yung aming oras sa pag-ikot-ikot sa city para mamili ng aming mga kailangan. So ang mahalaga, nakadaan pa rin kami doon. Pagkatapos ng aming mahaba-habang biyahe, nakarating na kami dito sa Tabuk City. So nakarating kami ng mga alas 12. Pero kung hindi kami talaga na late at nakaalis kami sa tamang oras, mga 10:30 pa lamang ay nandito na kami. So pagkatapos naming mananghalian, pupunta na kami ng Dagupan kasi
doon yung doon kami nag-grocery para diretso na rin ipakarga sa jeep kinabukasan. So hindi ko na nakuha na ng video yung aming paggalagala dahil nawala na sa isip ko dahil limited na nga lamang yung aming oras, no, nabawasan na sa aming biyahe. Kaya itong isa ay nakabingwit na ng kanyang bike na matagal na niyang kinukulit sa amin na magpabili ng bike. O since medyo marunong na siyang magbasa, kaya yan ang kanyang reward. Pagkatapos naming mamili, inuwi muna namin sa bahay yon. So kami pala ay nag-i-stay doon sa aking sister-in-law. So pupunta naman kami ng palengke para mamalengke ng aming hapunan at kasama na rin ang agahan. So kami din ay uuwi din kinabukasan dahil may pasok yung aking anak. So nakakapanghinayang naman kung ma-absent siya at wala rin kaming balak na mag-stay ng matagal dito sa Tabuk dahil napakainit. Kaya bibihira lamang kami mag-stay ng mga ilang araw kapag may mga lakad lamang talagang importante. Ito ay bagong tayong market. So naka-organize talaga lahat ng mga nagtitinda rito mula sa mga pagkain, gulayan, mga karne at isda. Sa buong araw na ito ay wala kaming halos pahinga. Kaya para ka talagang malantang gulay. Mula sa paglalakad mo galing doon sa bundok, sa pagbiyahe sa jeep may 2 oras, at sa pag-ikot-ikot pa dito sa city, sa pamimili ng aming mga kailangan, at pagdating ng hapon, diretso sa palengke. Kaya pagdating ng gabi ay talagang nakakapagod samahan pa ng init. Kaya kung wala naman kami masyadong importanteng kailangan, hindi na kami nagtatagal talaga. Umuwi kami dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon. Wala nang masyadong paninda kasi hapon na nga, nagsipag-close na itong ibang mga tindahan. Tapos yung mga nakadisplay kasi na karne isda, yung pati mga gulay, hindi na rin talaga siya fresh kasi hapon na. So iba pa rin talaga malingki pag umaga. Pero yun nga, hindi kami napapadpad sa palengking ito ng umaga kasi dahil sa oras ng aming biyahe. So tuwing hapon lamang talaga kami nakakagala dito. So kinabukasan, so uuwi na kami. Kaya ito na yung oras na busy na kami sa pamimili. So nakita namin itong aming mga kapitbahay na kasabay din namin silang namimili dito sa market. So ang market naman na ito ay malapit lamang doon sa terminal ng jeep na kung saan doon namin na ikakarga yung aming mga pinamili at doon na rin kami sasakay. Ang market naman na ito ay sa Dagupan, yung aming pinuntahan kahapon ay sa Bulanao. So kailangan pang magbiyahe mula doon sa Bulanao, kailangan pa namin magbiyahe papunta dito sa Dagupan. Kung gusto namin na magkaroon talaga kami ng upuan sa jeep kasi may pagkakataon na maraming pasaheros, maraming mga karga, lalo na kapag ganitong araw na linggo. So kung hindi ka pupunta dito sa Dagupan, mawawalan ka ng upuan. Kaya sinasadya namin na magbiyahe na dito na lahat mamili para siguradong mayroon kaming upuan. Mas maganda talaga mag-market sa umaga. Sariwa ang mga gulay, mas maraming paninda, kaya marami kang pagpipilian. So kami ay pupunta naman doon sa mga isda at karne. Kasi pupunuin na namin itong aming styrofoam. So yan na may pang 1 buwan namin. So nakakita ako dito ng tofu na matagal ko nang hinahanap, kaya napabili rin ako ng tofu. So dito kami lagi bumibili ng tilapia, no? At hindi na namin ito pinapakaliskisan kasi ibabiyahe pa namin yan ng ilang oras pa, no? At iakyat pa namin ng bundok.
At dito naman ang aming laging pinagbibilhan ng aming mga isda at manok. Itong aming pamimili ng aming supply ay limited lamang. Bukod sa limited din ang aming pera, kasi kailangan matansya lamang ni Mister ang kaya niyang mabuhat dahil hindi naman ito pwedeng iwanan doon sa baba dahil kailangan din itong mailagay sa ref para hindi masira. Pagkatapos naming mabili ang aming mga importanteng pangangailangan, ay minsan dumadaan muna kami sa mga ganitong pamilihan. Pero yung mga importante pa rin yung aming dinadampot kasi hindi rin naman namin magagamit sa bukid yun. Like kung sandals at tsinelas, o tsinelas lamang talaga kasi yun ang aming gamit na gamit sa bukid. So, bago magbiyahe, minsan lang to, once a month lang kung kakain ng lomi. Dapat itong isa, napabili na rin ng soft drinks. So, once a month lang naman. So, lamanan muna ang tiyan bago kami magbiyahe. So, ngayon po, no, hindi kami sasakay doon sa jeep. Kasi sabi nito, punong-puno na daw talaga. No? Maraming karga, maraming pasaheros kasi linggo. So, yung aking sister-in-law ay nag-hire na lamang siya ng yung malaking tricycle na tinatawag ditong umbak. At yun ang aming sasakyan. So, pagkatapos naming maipakarga yung aming mga gamit, umuwi na kami dito sa bahay at ito na yung aming sasakyan. So, ito yung aming unang stopover. So, ito yung mga pamilihan ng mga tinapay, mga prutas, at kung ano-ano pa. Kaya kung nakalimutan mong bumili ng iyong pasalubong, dito halos kompleto sila ng mga pampasalubong katulad ng tinapay, soft drinks, meron pa nga silang may manok din, may isda. So, halos lahat ng mga nagbabiyahe, lalo na ang mga mahabang biyahe talaga, ay humihinto doon para bumili ng mga pasalubong. So, yun ang nakasanayan na yun ng mga nagbabiyahe. So, ang aming biyahe ngayon ay smooth pa lamang dahil maganda pa ang kalsada dito. So, wala pang problema talaga sa pag dito pa lamang banda sa Tabuk kasi sementado ang kalsada. Pero kapag papasok na doon sa aming municipality, yun ang may rough road na. Maaga itong aming biyahe kumpara doon sa nakapila na jeep. So sila baka nasa mga 10:30 to 11 pa yun sila aalis, no? Manggagaling pa sila doon sa Dagupan. So kami ay nanggaling na sa Bulanao. So dinaan na lamang namin sa Tawa. Ito ang aming mga original na mukha, no? Walang filter. So ito ang kagandahan kapag nag-hired ka or lalo na kung meron kang sariling sasakyan. Kasi kontrolado mo yung oras ng iyong pag-alis. So kung gusto mong maagang makarating, lalo na kung ang panahon ay maulan-ulan, so mas maganda kung aga kang makakarating. So yun sila, malamang sa dami ng pasaheros at daming karga, baka alas 11 pa sila alis doon dahil marami pa mga dadaanan na karga yun. Pagdating dito, mabagal na yung takbo ng tricycle kasi yung daan mas lalong sinira ng ulan nung gabi. Tapos yung mga bato sa gilid, nalaglag din yan dahil sa lakas ng ulan nung gabing yun. Kaya
nung makita ni Mr. No, kasi siya yung nasa gilid. Nakita niyang alanganin, kaya sabi niya sa driver na bababa na muna kami. Delikado ki ila. Ki, tulungan mo ki. Hala, ma-stuck. Kaila mo na nat. Kaila. Así tayo chi manadan. Kailan na? Ang tigas ng ulo nitong batang to. Wala na ibang mahirap na daan po, di ba? Ito lang. Pagka ganito na talaga ang daanan, lumalabas na talaga yung pagka-nervyosa ko. Hindi talaga ako mahiyang aminin na nervyosa talaga ako, lalo na kapag kasama namin yung anak namin na magbiyahe. So sabi ko ay maglakad na lamang talaga ako. Wala namang masama ako maglakad dahil hindi naman yan malayo. Bakit ba natin ipilit na sumakay kahit na ang ganda hirap-hirap na kung sa bukid nga kaya nga nating maglakad ng malayo, yan pa kaya na napakalapit lamang. So yun na yung last na mahirap na daanan. So kapag madaanan mo na yun, malagpasan na yung paakyat na to, wala nang masyadong rough road. Halos na semento na paakyat. Tapos eto, bumaba na muna kami kasi masyadong paakyat. Mahirapan na umakyat yung tricycle. So malapit-lapit lang naman itong aming lalakarin. Kaya okay lang. Exercise na rin sa aming mga paa na matagal nang nakaupo. Aw na yan. Thank you, Lord. Hanggang dito na. PG. Sa tuwing kami ay bababa ng sasakyan, ganoon na lamang ang aking pasalamat sa Diyos na nakarating kami na ligtas, iningatan niya kami sa aming buong biyahe. At hindi pa natatapos dito ang aming pagod. Pagkadating i-diskarga yung aming mga gamit, tapos kailangan isako-sako ng maging komportable ang iyong pag bit-bit, paakyat sa bukid. Tapos, ito si Mr. ay may iwan pa ito dahil antayin niya pa yung jeep na parating kung hindi namin alam kung anong oras kasi ang aming karga ay nandoon pa. At nauna na kami nitong aking sister-in-law kasama yung kanyang anak din. So naabutan kami ng ulan sa daan pero sila ay medyo mabilis ang kanilang lakad at ako ay nahuli. So inayos ko muna yung aking dala kasi tinapay yung aking bit-bit. At baka mabasa itong tinapay at hindi na kailangang isawsaw pa sa kami pagdating dun sa taas. Sa abot ng aking makakaya, hinabol ko talaga tong mga to kasi itong aking anak, kailangan to siyang hawakan kapag pababa na. Kasi delikado dun sa pababa, walang harang. O minsan itong isang to ay walang preno sa paglalakad. Kaya nagpahuli na lamang kami. So nauna silang dalawa ng aking sister-in-law at saka yung kanyang anak. Nagdandahan lang kami maglakad kasi mahaba-haba ang lakaran pa talaga ito, at na wrong timing pa kami nitong ulan. Inalan na lang to mo. Makalipas ang ilang minuto ay humina na yung ulan kaya nagdahan-dahan na rin kami nitong dalawa na maglakad. Pero yung aming lakad lamang talaga to ng mga pang bata lamang. Kasi itong isa
Ayaw pang gusto niyang magkahawak kaming dalawa sa daanan kasi natatakot siya dahil dalawa lamang daw kaming naglalakad. At pagdating ba dito sa may kalabaw, sabi ko, huwag kang maingay ha kasi baka habulin tayo ng mga kalabaw na yan, dalawa lang tayo. Kaya sunod talaga siya pagka kami lang dalawa. Ito yung pababa na kailangan yung bata meron talagang kasabay. Kasi pag sila-sila lang, tatakbuhin lang nila yan at walang harang yung gilid. Kaya nagmadali talaga ako kanina na maabutan ko sila. Kael. Buti na lamang huminto yung ulan. Pag nakababa na kami dyan sa tulay, aakyat ulit kami hanggang doon sa may kabahayan na yun, sa taas. Malapit-lapit pero malayo pa pala. Ilampay nan ayom. Ilampay nan ayom. Iwang-wang. Yung aking anak ay nauna na. Sumama siya dun sa sumabay siya sa taga rito din sa amin na pasabayan din namin umakyat. Ito po ang pagod namin sa tuwing kami ay bababa pupunta ng city mula sa aming paglalakad sa pagbaba sa bundok na ito hanggang sa pagbiyahe, hanggang sa pamimili at hanggang sa pauwi pagbitbit ng aming mga gamit. Yung iba naming mga gamit, hindi lahat yun mahahakot ng isang araw lamang. Kaya kung si Mr. ay bumabalik pa minsan, 2 beses pa. Lalo na kung may mga nabili kaming mga gamit sa bahay na hindi niya man yan kayang buhatin ng isang buhatan lang. So, kailangan balik-balikan talaga niya. So, ganun ang buhay namin dito, no. Kaya, isang beses lang kami pupunta ng city sa isang buwan kung merong budget. Pero kung wala talaga, hindi na kami pupunta, no. Ipapadala na lamang namin sa jeep or di kaya sa aming mga kamag-anak na pupunta doon at amin na lamang ipapabili at sasalubungin na lamang namin sa baba yung aming karga. So, ganun po ang aming buhay dito. Buhay ng mga Highlanders. Dahil hindi talaga ganun kadali ang mag-akyat baba ng bundok, ang maghakot ng mga gamit. So, mga bandang 2:00 yata o mag-alas 3, nakarating kami dito sa taas ng anak ko. At si Mr. ay, ang jeep daw ay nakarating daw ng mga alas 3. So, nakarating siya, pasado na alas 5. Kaya, binuhat niya na talaga yung bike dahil kabilin-bilin na nitong anak niya, Papa, dalhin mo yung bike. Kaya kahit sa bigat niya, kaya pa naman daw niya. Ay binitbit niya talaga yung bike. So, ito po ang tunay na kwento ng aming buhay. So, sana po nakapagbigay kami ng inspirasyon sa inyo. Salamat po muli sa inyong pagsubayba at panonood, Native Kalinga. Sa atin, ilabat ay sa may saban dyan.